Bomb search naman sa isang paaralan sa San Carlos City, lumabas na negatibo. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Negatibo ang naging bomb search operation ng otoridad kasunod ng bomb threat na kumakalat sa social media na nakatanim umano sa isang paaralan sa barangay Mabini, San Carlos City, Pangasinan. Ayon sa San Carlos City Police Station, dumulog sa himpilan ng isang staff kasunod ng kumakalat na bomb threat sa mga social media groups. Base sa impormasyon, 6 na bomba umano ang itinanim sa paaralan, partikular sa mga kindergarten, junior at senior high school buildings, gymnasium, computer laboratory at sa faculty room. Nasasabog umano simula November 17 dahil sa umano hindi patas na pagtrato na nagdudulot ng anxiety at depression sa mga mag-aaral. Tumagal ng abot 1 oras ang bomb search ng otoridad bago tuluyang ideklara na walang hazardous explosive devices ang natagpuan sa paaralan. Muling iginiit ng himpilan ang kasong maaring kaharapin ng mahuhuling pasimuno ng bomb joke na maaring magdulot ng panic sa publiko. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.